Alright mga idol, syempre mga idol, tatalpakan natin ito kay idol, idol Boss Norman mga idol. Mga idol, syempre siya lang nagtatalpak nito lagi mga idol. Yung mo lang, mega shoutout dyan sa lahat ng mga kalapatins. Mega shoutout sa inyo no. Ayan. Ibig sila sa kalam, nukarin ka pa. na tayo kay Nukarin Sinyo. ka pa. Kenina ka. Alright, yo, what's up mga idol? Sino mga idol? Finally mga idol. Dito ngayon sa Slaman uli mga idol. Adyan na, last lap na mga idol na sana to, Kamagan Isabela mga idol, yun na naging choice yung Kamagan mga idol dahil sa yung sinaid to mga idol is basta yun mga idol na. So Kamagan Isabela mga idol at yun talagang pahirapan tong pauwi sa linggo mga idol dahil yung medyo bundok talagang dadaanan nila mga idol na. At yun nasama tayo mga idol sa malakas. Alright mga idol na sa isang malaking karangalan para sa bilang isang panshare mga idol na makapagpadulo tayo ngayon. Alright mga idol na, so maraming kalapatis dito mga idol na yun, iba't ibang sulok ng Pampanga mga idol at mga sakalam ang mga malupit nating iniidolo. Alright, mega shoutout kay idol tol, kay idol Iba't ibang lahi. Ano alam mo tol? Pau Ramirez, yun na nga idol. Hey, yun idol. Rani Ramirez. Alright, Rani Ramirez mga idol. Ayun, nakita ko yung rank na ito mga idol. Malapit sa katotohanan. Yun ang anas sa atin wala mga idol. Pero wala tayong butas mga idol no. Ikaw tayo, ilan ibon mo tayo? Isa lang. Isa tayo, ano tayo? Walang butas yan tayo? Meron, dalawa. Dalawang butas, so ito sa patibayan tayo no? Oo, may O anong lap mo tayo? Royal Blood. Royal Blood, mega shoutout. Tayo may shoutout ka tayo. Sino shoutout mo tayo? Shoutout mo yung ano mo tayo? Tropa mong malakas tayo. Sino shoutout Yung mo? mga kasama kong malakas na ibon. Hey! Yung malakas na ibon dyan no, mega shoutout sa inyo no. Bukas sa talunin kayo ng ibon ko, naka-super kanal yan. Malakas yan no. Paborito ng ibon ko yung Smash. Ay sorry. Hindi nakaka-cover ko idol. Ngayon pa lang no, Smash na. Ngayon pa lang mga idol no, Smash na mga idol na. At yun mga idol no, isang tawag ito. Maliban sa dalawang warrior natin mga idol, nagdala tayo ng tatlo pang watch, mga idol. Taga-cheer. Alright, syempre na sa mga coordinator natin dito, no. Mega shoutout no, mga coordinator natin ng EDSA mga idol at iba't ibang sulok ng Pampanga mga idol. Tipo yung mga humble nating coordinator dito. Mega shoutout sa inyo lahat. At syempre no, Birds Love mga idol, kung nakapansin nyo mga idol no. Mega shoutout. Alright. May laban ng ibon mo. Alright, syempre na. Kay Idol Bombs, mega shoutout po. Alright, mega shoutout pala. Hey! Napakagas na idol na. Mga idol lang, hindi lang yung ulan mga idol. Hindi lang mga idol na. Kasi mga idol, ito malapit na mga idol. Malapit na sa katotohanan mga idol. So ito na mga idol, sa linggo magkakalaman to mga idol. Titingnan natin mga idol kung effective pa rin yung super kanal natin. No? Kasi yun yung talagang nakakasabay yung mga ibon natin sa mga lakas mga idol. At saan lang huwag silang maligaw bukas mga idol dahil sa bundok nga ang dadaanan nila. Tal, ano masasabi mo sa dadaanan ng ibon natin bukas tal? Sa linggo tal? Grabe. Isabihin na tal eh. Oh, grabe. No? Kahirap yan, bundok. No? So unang kalaban nila is Falcon, no? Kaya yun, mga super ka na lang yun. Siyempre! Alright, no? Solid mga idol, super kanal mga idol no? With pito-pito. Siyempre, meron tayo dyan mga idol no? At pampalakas mga idol yung tae nila, pinakain ko na sa kanila yun. Para solid condition mga idol. Alright mga idol, sa malapit na tayo no? At siyempre na yun tayo sa loading station ng EDSA mga idol. Siyempre sa mga poging coordinator ng EDSA mga idol no? Alright, naman ang pinagbago mga idol. Alright, so palakas yung ulan. At ito na mga idol kakaibang saya yung nararamdaman ko ngayon mga idol. Nararamdaman namin mga idol. Sa final up mga idol, umabot tayo at walang kabutas-butas yung ibon natin mga idol. Yung wala tayong speedbird mga idol. Mabagal lang mga idol. Pero ang hilingan natin, umuwi lang, okay na yun. Masayang-masaya na yung mga idol. Masayang-masaya na tayo dyan mga idol. Alright, so ito na nga malapit na tayo mga idol. At papatalpakan natin mga idol. Ito ang pinakamasarap sa lahat mga idol. Ang final lap mga idol. Alright, so yun nga sa lahat ng mga kalapatis dito kayo congratulations kaagad. Yan. Medyo marami pa mga kalapatis dito dahil sa yung mga patibayan mga idol. Butas pa mga idol pero dito pa rin mga idol dahil sa yung sa huling lipad ng ibon mga idol sa patibayan. Yung mga idol. At sana lang mga idol
magwagi ako. Alright. Magwagi tayong lahat. Kapakaangas mga idol na. Alright, so, tanga. Tatalpak tayo mga idol. Siyempre mga idol, tatalpakan natin ito kay idol, idol Boss Norman mga idol. Mga idol. Siyempre siya lang nagtatalpak nito lagi mga idol. Tuloy mo lang. Mega shoutout dyan sa lahat ng mga kalabadins. Mega shoutout sa inyo na. Ibig ka na sa kalam. Nukarin ka pa. Nukarin ka pa. Kenny na ka. Ay, naman sa'yo kalaban mo. Kaya ka makapagsalita kayo. Tatatatatatatatatay, mama. Papalit tayo sa flip top mga idol. Abangan yung flip top ko sana sa December ano. Joke lang. Kamag-anak na po Lebron James. Okay ito idol. Ito na. Stam. Anong stam? Meron tal. Sigupat mga idol no. Siyempre napakabagal na itong ibon na ito mga idol. Pero nagkaklak pa mga idol. Promise bukas mga idol na sa linggo mga idol no. Darating at darating ito no. Yung super ka na mga idol. Pinanahin ka rin sa sarili niyang tayo. Pinakain natin. Tapos yung pito-pito mga idol. Napakalakas na ito. Promise. Magkaklak ito. Hintayin tayo mga idol. Napakalas na ito no. Pinakain ng dahil, lumabas pa. Doon na sa mga hindi pa na mag-support dyan sa Muntikon Channel mga idol, Alburo Lop lang po. Please naman po na pa-support sa Muntikon Channel mga idol. So, bakit sa kalawakan mga idol? Kuya Noy, basta niningan ka ng driver mo ha. Bayero yung bota, may dami ako. Okay mga idol, sa tapos sa tayo magtalpak mga idol. At syempre nasa linggo abang quad po. Ayun o. Battleground Sigo. Mga idol, sa mag-battleground tayo mga idol. Dalawa. Wala kasi ibon ko eh. Bakit ko lang ang parang deck rate? Ibo ko lang yung magkaklak mga idol. May lagay akong clips ka? Di ba kasi Okay, idol na sana. Good luck mga kalapatins, mga idol. Good luck sa atin lahat, no? Sana lahat tayo mag-luck. Okay na. Good luck sa Easy. Ay, di number. Alright. Todo. Sana all. Ano? Bibisi na sa kalam mga idol. Nukarin ka pa. Kenny na ka. Alright. Dito sa BBC, may laban ng ibon ko. Alright, go. Alright. Hey! Apakaangas mga idol, napakadilim dito kayo mga idol. At syempre na nakita natin tropa natin dito na sa gilid-gilid mga idol. No? Ito, Ekong Lop mga idol. At syempre na good luck sa ibon niya mga idol. Sa ibon ko rin mga idol. At syempre sa lahat ng mga kalapatis dito na sa mga ibon nila lahat. Sana magwagi ako. Alright. Yung mga idol na, so yun na, dami kalapatis dito. No? $2,000 years later. Kumusta mga kukoy? Yo, what's up mga idol? Sino mga idol sa magandang Sunday morning. Alright mga idol, so yun na, time to abangan tayo ngayon mga idol. Dahil sino nga na ito yung pinaka-hinihintay natin na mga idol, araw mga idol. Yun na, final up mga idol ng BBC. Yun na, ito na yung mga abangan nyo yun abangan sa tag-init mga idol at kahit pa uminit to ng malakas yun mga idol, mag-aabang tayo mga idol dahil ito yung pinaka-hinihintay natin. Alright, so yun at yan, nag-release yung mga idol, nag-release yung BBC mga idol sa Kabagan Isabela mga idol ng 3:33, nag-release ng 7:30 mga idol. Yun na mga idol at yan, yung mga ibon natin ngayon mga idol, yung mga warrior natin is nagkukumahos na yun mga idol, pauwi rito sa mga lock natin ibon natin mga idol Yun na mga idol so time check tayo ngayon mga idol 11:35 na mga idol so 11:35 mga idol, yun na may speed na mga idol, may speed na 1.3 sa 11:34 mga idol. So may lang konti mga idol sa mga 1,000 1 mga idol, 1-2 ibon natin nandito na. Alright mga idol, napakalaking himala kapag yung ibon natin mag-speed na ganun kabilis mga idol At syempre mga idol at yun good luck sa lahat ng mga kalapatids dyan sa mga kalapatids na nag-aabang ngayon mga idol na Sunday morning mga idol. Yun na nga, napakasarap mag-abang ngayon mga idol dahil sa yung mga warrior natin mga idol Iniligaw na ni Birdie Birds Love mga idol. At saan na lang mga idol ma-overtikan yung ibon nila sa ibon natin. At saan na lang hindi maligaw yung ibon natin mga idol dahil may dalang mapa yan mga idol yung ibon natin so with pamasahe para naman kung maligaw sila mga idol pwede na sila mag-taxi. Patuloy tayo mag-abang ngayon mga idol sa kalagitnaan ng tag-init. Dahil sa inyo mga idol at eto na yung pinaka-ininintay natin sa lahat at maya lang konti mga idol, darating na yung mga warriors natin mga idol from Isabela, Kabagan. Alright mga idol, tara, napakalayo ng mga idol at yan, malakas yung loob ko mga idol napakalakas talaga mga idol nauwi yung ibon ko. At yun sa mga medyo nayayabangan sa vlog ko mga idol sa like yung pinagmamalaki mga idol, super kanal at uwi yung ibon ko at talagang mga idol ito
pinapalakas ko lang yung loob ko mga idol, no? Pinapalakas ko lang yung loob ko mga idol dahil kabahadong-kabahado na ako mga idol sa laban ng ibon ko ngayon mga idol, no? So for the first time kung mga idol, hindi naman for the first time, no? For the second time mga idol na magkakaroon tayo ng ibon na galing sa finish line mga idol, final lap mga idol, no? So ito na yung mga idol yung pangalawa dahil dati si Pogi at ito naman yung mga idol na si dalawang ibon natin mga idol na walang butas mga idol ang uuwi ngayon sa lap natin, no? At yun na nga si Kupad at si Maldita. At yun nga mga idol na, at yun, pinapalakas ko yung loob ko mga idol na para lang mga idol, no? Hindi ako himatayin dito mga idol. Sobrang kaba mga idol, no? Dahil yung mga idol, no? Kalagitnaan ng bundok kayo mga idol, Isabela, Kabagan mga idol, inirelease yung ibon natin mga idol, no? At yun nga mga idol, no? Labanan to ng mga matitibay, labanan to ng mga maangas mga idol, malakas na ibon mga idol. Yun nga mga idol, no? Isa tayong mahinang nilalang, pero no, yung mga kalaban natin mga idol is a big lop mga idol, napakalakas na mga kalaban natin mga idol, no? So yun na nga sinasabi ko sa mga ibon ko mga idol, no? Lagi ko silang kinakausap mga idol na dahan-dahan lang, hina-hina lang hanggang makarating kayo rito, no? Yun na mga idol, lipad pogi, lipad ganda lang mga idol. So alright mga idol, ito patuloy tayong mag-aabang dahil sa inyo ng ano, at yun, umaasa ako na darating yung ibon ko at sana naman kayo mga idol, no? Ganun din yung nararamdaman nyo sa nararamdaman ko ngayon at para makapagpadulo tayo lahat mga idol, no? At yun, para sa lahat, good luck mga idol, no? Happy tayo mga idol, no? So meron man o wala mga idol, meron man o wala, may makukuha man tayo sa club o wala mga idol, no? So magiging masaya tayo mga idol. Matatawag tayo na isang ganap na pan-share mga idol kapag nakapagpadulo tayo ng ibon. So ito na ang pinaka na hinintay natin sa lahat. So ito, let's time to abangan. So ayan na nga mga idol, ito yung oras natin mga idol, no? Ito yung oras ng mga natin mga idol. Ito yung oras ng forecast natin mga idol, no? Ano ba yan? Lakas ng hangin. So ito yung oras ng forecast natin mga idol, no? Sa 1-3 mga idol is 11:44 at sa 1-2 naman is 12:06 at sa 1-1 naman is 12:31. Ano ba yan? Nabubulol na ako, no? Ay nasa 1,000 mga idol is 101 at sa 900 naman is 138. At sa 800 naman is 224. Sa 700 is 332. Alright mga idol, no. So yan, at ito yung ito yung weather ngayon mga idol, ng sa Pampanga mga idol, no, dito sa Angeles Pampanga mga idol. Kung titingnan niyo mga idol, no, medyo malabo yung mga idol, banda ron sa may dulo mga idol sa parting Mungkada, papunta north mga idol, no. Yan, medyo makulimlim mga idol, no. Lumalakas yung ulan. Lakas ng ulan. So, yun na nga mga idol, no. Malas na idol. Ano, wala kayo na ba tayo nagabang, no. At yun, wala pa rin yung warrior natin mga idol. At yun na, cut off na mga idol. Cut off na, no. Ayun nga, at syempre, no, tanggapin natin to. Ganun talaga yung sa pigeon industry, no. Yung talaga, may ganun talagang ganito talaga yung labanan, no. So, yun, by the way, no, ato, congratulations sa mga nagpawi ngayon, no. Talaga napaka super smash talaga mga idol. Talaga mahirap pagpawi, no. At yun sa akin, wala rin yung akin mga idol, no. Hindi nadala ng super canal mga idol. Dinakawi yung ibon ko mga idol, no. Yun, so ito. Agad dito na itong video na to. Siyempre again. Congratulations sa lahat na nagpawi. Agad dito na itong video na to mga idol. Bye bye.